Sitio Catondan, Baayawas or Bistondo, Pangasinan. Dahil madami na din nagre-request na pumunta tayo dito, try natin ulit dumaan at shoutout sa mga nakasagot ng tama sa tanong natin na si Daisy Jean Palen Castro, Emily Viray, Maylin Mendoza, at kay Myre Garcia Salvador. Shoutout na din sa Licuanon family, Saplan family and Ferrer family. Garcia family, Sebayan family, Mendoza family, comment na lang sa baba para ma-shoutout next video at huwag na din kalimutan mag-share. Ika'y biglang natauhan, umalis ka agad nang hindi na papaalam. Nasabi ko hindi kita mamimiss, hanggang kailan ito matitiis. Ika'y biglang natauhan, umalis ka agad nang wala man ng paalam. Huwag na wala doon lang mamimiss, hanggang kailan ito matitiis. Magaling lang ako sa umpisa, umasap ka pa sa